Mabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Grabe da ang traffic ngunya na agad yan sa may kwan, sa may Rawis, no? Biga area na ta daw, ha? Dahil ko aram kung nata nagkaigwa ki traffic dyan sa lugar na ang kasbago patabi may mga na-receive akong mga text messages. May kinaraman tabi dyan, ha? Sa lugar na. Di ko aram, kasbago nakaga si Jasmine ki ko na. Kunyan lang good kasbago ni, deng traffic pag-agi mo. Bako bako ano? Hindi na aga. Grabe da trabe ang traffic diyan sa may sa may Bigaa area, ha. Anyway, sige po, baka mahiling kan mga pagiribata kung ano tabi ang concerns diyan. O baka may kwan, baka duman sa may rason yan, ha. May rason yan kung nata mga tugang nagkakaigwa po ki traffic diyan sa lugar naan. Anyway, baka po taon-taon, ha. Tabi, maayos na tabian sa mas lalong, maayos naman yan sa mas lalong madaling panahon. Good morning po sa Indogabo, sini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Welcome po mga tugang sa inyong programa, ang anapot sa DCGB. Hello, good morning. Hello. Yeah, morning. Nakadugang pa sa parada kan Mariners. Baka ito sukaw sa, baka may parade mananggad, Masarap pa ito. Iyo, baka iyo so kausa. Anyway, kwan masan pagtapos kang parada tapos ora naman yan. Kailang dapat gid dapat gid ma-anticipar yan ta may naglaog baga sa klase, may nagtrabaho, di ba? The first Monday of the month baga. Iyo nga ni. Ay, buda. Balik na sa klase ngunyan sa ibang mga colleges and universities, di ba? Balik na sa klase ngunyan Balik na sa klase ngunyan. Anyway, sige ta ipahiling tatabi migo Ipahiling tatabi. Okay. Okay, sige migo. Salamat Salamat. Ipahiling tatabi mga tugang ang kwan ang sitwasyon mga tugang dyan. Anyway, sabi ni Joshua, permi manda traffic dyan 2 weeks ago. May road reblocking sa may Arimbay Bridge. Ayun, baka iyan, ha? Baka iyo tabi iyan mga tugang so kausa sa ang problema sa road reblocking mga tugang ta. Ang kidisiplina paminsan kita mismong nagmamaraniho, hilingon ta kung paano kita magsunod. Iyan ang problema paminsan, ako naka-experience kayan pag ako nagta-travel ka to Baylan Pasiring sa Manila. Kadakol kan mga nagka-counterflow. Kaya arong tabi kayan, ha. Igwana tabi diyan ki mga binugtak na mga kansarong aldaw hali akong Santo Domingo. Anong aldaw itong nagpa-Santo Domingo? Ako nagpasiring ako sa Tiwi, no, sa Malinaw. Nagpasiring ako sa Tiwi. Last week nagpa-Santo Domingo ako, nagpasiring ako sa Tiwi. May tabi diyan, may naka-standby na traffic may red and white na na ilaw para sa may nagmamanehar kan traffic. Yan. Kaya ang importante po magsunod na lang kita. Ara mo ang pag-road blocking saron sa paagi para mapakarayan tinampo. Kaya lang ang kausakan pagka-gubot diyan paminsan igwa ki mga drivers tabi na habo magsurunod, ha. Tabi sa tuya na ipinagsumiter mga tugang na traffic plan para diyan. Kaya nagkakaigwa po kita ki problema, ha. Ditang na disiplina, boda dit lang na pagsunod tabi mga tugang an sa tuya na mga drivers, ha. Sabi ni BM iba nang apod ko pala ngunyan kay Councilor Milabal, BM Milabal. Yan, ha.
Board Member Milabal, ha? Dahil disiplina ng ibang driver na nailing ng one-way, may traffic light man, red na. Yung nga, at totoo lang tabi, ini ang, ako pirmi kong nariparo ini. Diyan kita may problema paminsan, mga tugang sa habo kita, na, naggabos kitang naghihidali. Dapat yun, di kita naghihidali, ha? Igwa tabi road reblocking harani sa may tulay sa Arimbay na may petron halabaon ng traffic. Yung nga ni po, ha? Ang kwenta lang, dapat kita po mga tugang, igwa kita kidisiplina sa dirita. Hello? Hello? Good morning. Hello? Yeah, good morning, bossing. Hello, VP? Yeah, good morning, amigo. Eh, Mm. grabe lang talaga tabi ang volume talaga kan auto mo niyan dyan sa... Sabi yun, mautuho na talaga, di. Ako nga rin, naggalas ako, ano yun ako ngunyan sa Buyuan Road, Oo. digdi mismo, grabe ang auto. O, yan baga pare, saroon sa kwan, saroon yan sa agihan na pinag-resignar kang DPWH. Mautuho. Yun na yun, pigagaramit kan mga auto mo niyan. Kaya grabe man digdi ang volume mo niya. Oo. So, ang talagang rason ko, dahil rush hour baga mo niya. Iyo, may eskwela. Buda ngon yan, opening of classes na baga sa college, di ba? So, kasi duman tabi sa reblocking area, okay man ang control, traffic control. Iya, iyo talaga, naobserbaran ko. So, kaya lang, sobra talaga ang volume pag-arog kaning oras. Grabe ng auto, ano? Atabon. Iyo tabi, rush hour eh. Buda, so mga may eskwela pa rin sa privado, resume naman ngon yan na private school. Iyo tabi. Dakulo na sa autong maharatod, maralawag sa opisina, gabos-gabos Yes. na. Iyo tabi ang nangyayari mo niyan. Yeah, okay. Salamat, Okay, Vico, sige, ha? tabi, salamat. Sa situation. Yan tabi, ano. Ako sa iling ko, importante mga tugang ang disiplina nyato na mga drivers. Ano? Pirmi akong nagda-drive, obserbasyon ko talaga, importante ang disiplina nyato sa buhay ta. Hello? Hello. Kuya Nes, morning. Good morning. Iyan na pigigibong iyan dyan sa may Arimbay Bridge. Opo. Grabe talaga. Grabe ang perwisyo. Oo. Kumbaga, sige ang balik-balik sa tabako. Oo. Dahil ko maintindihan, kung kan pigibo yan na tulay, nagpataasin da kang tulay na iyan ang entrance, dataday pa diniritsong inarog kaya. Oo. Paurutro. Kayusa, rauton, ayuso na naman. Iyan na Arimbay Bridge sa ngunyan, mas dakula pa isa tinampo. Yeah. 4 lanes yan eh. Masabutan, kung natatapin na 4 dakula lanes. sa tinampo, ay sumutulay, dahil mapigpadakula sa tinampo. Yeah. Imbis ko ta na iyan na pig-ulag ninda so dati ng maray na tinampo, tapos sisiminto na naman ninda, magayong garo, kung pinadakula ang una ninda na so tinampo, Yeah. ta pinadakula nga ni so tulay, padakulaon man garo so tinampo, tangani na pagkapadakula kan tinampo, kung may kaipuhan ayuson dyan, saka naman ayuson. Yeah. Garanada ng ugukan, hindi kung si Gobernador Rosalito na nagtaram ka na dahil pagparawan wehon ang kuyan. Maski pa mga disiplinado ang driver, halabaon talaga ang minahalabaon ang traffic. Ilingon muna sa naan kung nagbabiyahe ka pa First District. Ang kadakulan sa nakan dump truck pa sa taon. Tama nang makapa-traffic. Yeah. Ay nyan, ralaugan na kang klase. Opo. Makahira kon man kan mga taga First District. Hindi ko nahihiling man ang kan mga opisyalis na taga First District na grabe ang pagsakripisyo ninda kang buhay ninda, ang mga tao ninda. Yeah. Kaya ako, ang imbitasyon ko sa mga taga First District, maglipat na tabi ka baligi sa Ligaspe. Ipagma mo naman ako ngunya na aga. Okay. Ipag mo naman ako ni Kuya na naman ngunya na aga. Alright. Sige. Sandali lang. Apudan ko sandali lang. Tapuson ko lang sa mga reactions ha. Pwede ba bro mag-agi dyan sa may 4 lane, sara din sa may Black Lava, lusot sa may Filmeco, pasiring sa tabako, maiwason duman. Thank you tabi, Brad Charlie.
Alright, minakaagnan tawag bantay man tao dyan tabi. Dapat tao kirespeto na disiplina. Yan. Tatao kirespeto as disiplina. Alright, thank you tabi. Board member Milabal. Yan, kanan tunay. Salamaton, board member na palan si Manay Mila. Maasumer ngon yan tabi. Si City Councilor ex officio bilang ex officio member kan sanggo ni ang panlalawigan kan Albay mga tugang si board member Milabal. Sa Legazpi, ang matukaw po na representante kan Liga ng mga Barangay si Kapitan Amorex Ranieses. Siya po ang Vice President na nailihir kang Liga ng mga Barangay sa Legazpi. Kapitan mi dyan sa Barangay 8. Hello? Ay, hello po, Sir Henry. Good morning, ma. Ay, Madam Melinda Wee. Good morning. Sir, ihaabot ko lang po, no? Kasi ma-start na naman po bagang school, kang St. Agnes, kang USP. Ano daw po ang preparasyon kang LGU? As in, ang preparasyon kang eskwelahan, baka lamang ang piniiling ninda iso facility, kang school ninda. Ibaram taman po, pag St. Agnes, grabe ang traffic. Pag matagay ka dyan. Ano lang, i-coordinate na lamang daw po ba ang school sa LGU para kung ano lamang ang solusyon nindang gigibuhon. Yeah. Very good point, madam. Ako ng LGU, Legazpi po. No, kasi sa LGU. Kasi anong LGU? Ano po ang pigigibo ninda mo niya na ano nga iiling ninda na way para di ko kita maanhan ki traffic. Masisain ka mo kasi mo niyan po traffic talaga eh. Opo. Pero once nag-start ng school kang USP, nag-start ng school kang St. Agnes, imagine mo ang estudyante sa kinder. Siyempre, daiman niya totoo mag-commute. Kakatot yan. 1:1. Ato doon, ato kisarong service. Opo. Yeah. Ang traffic, ano lamang po ba, na ano na po kaya siya, naantisa para na siya, sa August na ma-start up ang school. Opo. Ihapot na po. Yun lang po ang ano ko, Sir Henry. Ihapot ko ba na Belinda, ha? Baka lamang po na Opo, ihapot na. Okay. Thank you po. Salamat po. Salamat. Alright. Taara mo, tama itong point ni Madam Melinda Wee. Madali lang. Sabi ni board member Mila, bako na ngayabihon o pansit. Pansit naman. Sige, pansit naman tabi, board member Mila. Diyan na tabing hapon, 3 to 4 tayo, nakudig di pansit. Sabayan mo na tabi ikiputo. Grabe yan, demand ka ini. Alright. Ay, nagapod si Engineer Danny Chan. Engineer Danny, maray na agad tabi sa imo. Busing, pakiapod na tabi ko ng concern mo, ha. Pakiapod na tabi, Engineer Danny Chan, ha. Si Bossing Danny Chan. Alright. Balikan ko itong sinabi ni Madam Melinda Wee. Bossing Danny, Engineer Danny, apod na po kung anong concern mo, ha. Alright, ito. May sandali lang. Hello, madali lang. Tapos-tapuson ko ini. Tabi na mga concerns kan sa tuya na mga paraan tabay. Good morning, Henry. Nagano ka po Santo Domingo? Nahiling mo na. Para ako nagpa Santo Domingo ako. Pig-imbestigahan mo ako. Nagano ako Santo Domingo. Sus na mga paradangog ta ini. Hello? Bossing, engineer. Good morning, tabi. Good morning. Yeah. Iyan, kan 2 weeks pa yan na inagiyan kong reblocking. Opo. Hanggang kalot pa sana. Kalot. Dapat kaya ang pagyon dyan ang so, kontraktor. Nga mamatian niya ang kadipisilan. Okay. Maluya ang magtrabaho. Tapos ang mga taga-DPWH, mag-program na kikras program. Sa Manila, tulong aldaw sa nayan. Makaskaso na, no? Makaskaso na. Oo. Ernest na manggilo ni sila aga, bibagya na. Yeah. Dapat araw na kaya na i-program ninda. Yeah. Tama, tapos sir. Tapos ng kontraktor. So, talagang may gamit. Kapag dahi, araw kang gaan. Iabot kay nagkapirang aldaw, ano? Oo. Okay. Yun man lang. Sige, sir. Salamat. Alright. Question tabi ni Engineer Danny Chan. Very good point. Alright. Sige. Yun na po yan, mga reaction ka sa ito yung listeners. Di lugod ako maistorya. Kung nagsasain lugod ako, piga para imbestiga. Nata, marot maglakaw-lakaw. Bako yung Casey? Marot maglakaw-lakaw, Casey? Oni palan sa rason ko. Bibisitaon ko ta si Jasmine.
Yan pa si Jasmine, ma. O, yan pa na. Para ako nagtaram nagpa-Santo Domingo, kung ang investigasyonin daw. Kamu daw na. Alright, now. Ano nga is istorya ko? Wala lagod sa istorya ko kan pig-imbestiganin daw. Mari pa ako nagtaram. O nato day kamo naghapot ko nata ako na nagano ako sa TV. Na, ano sa istorya ko nga ni? Ano sa istorya ko kay si Tabe? Anong ikwento ko? Balikan ko sa St. Agnes Academy. No, madali lang ha. Okay, ta-traffic man. Hello. Meron ka naman. Artista? Dami kasing tanong pare. Dami kung ano-anong mga tanong, investigasyon para akong nasa Senado. They are very much concerned. Oo nga. Salamat sa concern ng ating mga listeners. Ano? Lumo ba si Dingding Dantes? Uy, pangyari sa maaba kasi nga nito Abay na. Baka mapawarang hururuntang ko niya na aga. Artista sa Natalingaw mo na sa topic mo. Iyon na. Okay na. Narundaman ko na. Okay na. Sige. Alright. Iyan na traffic dyan sa may St. Agnes Academy, buda sa UST. Igwa na dyan kidinisign ang PSO. Tabi. Panahon ni Mayor G. Rosal hanggang sa nagtukaw si Mayor Alfredo Garbin Jr., si Mayor Pido, may dinisign dyan ang PSO. Ano? Di ko aram ngun yan kung iyo manggaray ang design kan flow dyan sa may Rizal Estate. Ang flow dyan, pag 6:30 to 7, mga 7:15 gayod, paghali kang albay, tabi, paghali kang albay, di ka pwede mag-left turn sa gate kan St. Agnes. Makakalaw ka lang St. Agnes kung hali kang Legazpi. Tangluwas kan Duman-Gabos, mga tugang sa kwan, Duman-Gabos iyan sa may Villamor subdivision. Which is itong flow na ito kan traffic magayon. Tapaminsan, minaluwas akong alas 7, makaskas akong nakakaluwas yan sa may St. Agnes area. Mga tugang magayon ang pagka-design kan traffic flow sa lugar. Di ko aram ngunyan kung inadapt giraray. Tabago baga ngunyan ang head kang PSO. Buda baguan mga member ngunyan kang PSO. Iyan, ha? Papahilingon ta sa aga iyan. Ipapahiling ta sa aga. Tabi, kung ano ang sistema, dyan sa mata, ako magayon, buda pagkahapon, pag 12, same flow. Pagkahapon, siring man. Suruluwasan, ralaugan, tabi, kan mga estudyante. Magayonon ito na nagibonin din niya na traffic flow sa St. Agnes. Alright. Now, ikadua. Diyan sa may UST, may flow man diyan. Halimbawa, hali kang Legazpi, pasiring ka sa UST, didi ka dapat sa inner lane going to UST. Kung ikaw man matrabaho ka sa regional center, dumang ka sa outer lane, de pwede ang swerving diyan sa lugar na iyan. Kaya dapat, kung mapa regional center ka, before tulay pa, pagkalagpas mo, pag tama mo sa tulay, sa tuunaan sa imong auto. Yan. Iyan po ang design dyan, tabi, sa makaskas na pagdadalagan kang auto. Kaya ipapaobserbaran ta iyan kung na-adapt giraray. Tapaminsan kitang mga Pilipino, nalilingawan ta mga tugang ang pinag-irestoryahan. Diba? Nalilingawan ta sa Pilipinas. Tama ba ako, Kuya Nes? Ini si Kuya Nes, sa totoo lang, saroy na sa Maray na Pulis, Sara, Colonel Bron, ka ito, nagkatarandang ko yan, Colonel Bron, Sara, Sara, Pai Joel na Rigondola, kan mga reporters kami ka ito, Pai Joel, Sara Chavez ka ito, Sara Multo, yan, Sara Multo, yan, Sara Colonel, Colonel, ugaring naging chief of police ka ito na Sara Colonel, si Colonel, nalingawang Berdin. So Berdin na saro, kaya ito sa daraga na na-assign, maray man ito, sarong Berdin. Hindi si Colonel Berdin, so taga-Bakakay, saro man ini sa maray na magpasunod kang dalagan, kang komandansya, kang kapulisan. Ngunyan, tabi, sa Pilipinas baga, ang lay baga nugan, pagkaaga, pig-implementar, pagbanggiday na. Ilingan mga traffic flow traffic signs, pagbanggi baga, ang one way, si Sabatana, maski sa Manila baga,
Di ba? Yan ang mga traffic light, si sarabatan. Kung sabihin, ang implementasyon ng law card ordinances paminsan mga tugang, agasan na. Pagbanggi, iba na. Di ba? Kaya pabalikan ta po yan. Ngunyan mga tugang na may klase na. Joshua Bino, aramon ta daw mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan. Ay, good morning nga pala kay Mayora Paulindi. Ha? Good morning kay Mayora Paulindi. Boda ka sa saya tabing first gentleman na si amigong Joel. Yan, di. Ha? Mayora, Pauline. Good morning tabi. Kumusta sa imong kawang gawa? Ha? Boda kay Boss Joel D. Yan, ha? Joshua May Bino, may dagdag na report. Good morning, Joshua May. Oh, naputulogod. Sinabi kaya nga, pigdagdagan mo nga ki, sungaran ko. Nawara na si Joshua? Naputol? O naman kita kay Angel, Baby, Mustasa. Oh, sige. Joshua May, good morning. Nawara. Hello. Hello. Morning. Yes. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Kaparasain ka, nagkaparatambay ka dyan sa may Primex. Kaparasain ka. Ang Primex ba kaya? Doon ang agihan pasiring sa Duterte Highway, shortcutan. Okay. Paluwas ka, Okay. Barangay Bugtong. Yo. Tama. Go ahead. Anong barata? Sa dagdag niya tong bareta, wara na nin mas masirampa sa pagmati. Pag-ara mong ika, ito pahalagahan na. Ini BP Henry, ang sitwasyon mo niyan. Ay, okay. Go. Bakit? Ini BP, ang sitwasyon mo niyan, follow up. Kada ilot ka tong nailuwas sa istorya. Kasing sira maghigop kigatas pagka. Si Ramon. Okay. Anong pagpigpapalaghan ka na? Go. Ini an maugmang pagmati ngo niyan. Kan overpass. Wow. Sa Daraga Albay. Wow. Na binalikan tango niya na pagkaga. Malinigo na adi. Correct. Maggayon ang pagmati. Ang ano may talagang bagay pag pinapahalagahan mo, maugma ka, so nagpapahalaga, boda so pinapahalagahan. Mas lalong gumaganda pag pinapahalagahan ka. Lalo na pag sumisiksi. Di ba? Correct. Okay. Ngunyan. Kan nakaaking simana, pinapo na natalo. Salamat, Lord. God is good all the time talaga. Correct. Pag nararadyo. Okay. Maggayon, malinigo na. Pinapo na ng palimpihan, tadi si Henry, ang overpass na yan sa sentro kana Daraga Albay. Masiramon, magigup-higup kikapi dyan sa lugar na may ka-holding hands ka pababa. Ade? Diba, sa durudo ng kabukan mga nag-aalaging Kaya ang tanggalo na siguro ining babal umihi dito. Ano na babay umihi dito? Naka-tape yan o naka-ukit yan? Nakakuan man lang yan, DP. Karton na may plastic. Buda, may kon baga, paano man maagihan na may gate na nakakandado? Dahil pa man natatapos limpihan ka, boss. Kaya, okay. Ang ginibo, sinaraduan mo na DP para mientras. Para, dahil pag laugan, pag para tarapukan. Aliw na, may mga awot, paano nang awot na ini? Dahil pa man natatapos, palimpihan. Nakuliton mo niya si Mr. Maceda man na makuliton. Pigpuunan pa sana. Pigpuunan pa sana nga. Kung ano, gusto nang ipatapos tulos. Natanay pa tinapos yan. Kundakulo ng nilimpiyahon. Tinapos na ko ta iyan. Dahil na pinundo. Ipapadago siya biting mo niyan. Ay, very good. Balikan mo saga. Ta. Kung gaano nila pinapalagahan ang kapakanan ng bayan. Correct. Ganon din ang maramdaman ng bayan kung sila ay pinapalaga ng mga nakaupo sa pwesto. Tama. Very good. Okay, go. Tatapuson yan tabi DP Henry, pero pinagpo na ng limpiyahan. Tanganing ng sigun kay Mayor Victorete. Oo. I-rehabilitar tabi DP Henry. Papakarayon. Tanganing ng mapakinabangan giraray kan mga daraginyo, lalong-lalo na ang saro kaya DP Henry sa purpose kayan, iwas aksidente.
Ako sa iling ko, Diyos ba, ipagihan niya sa tao. Sayang ka yan. Sayang. 3.5 million yan. 1.5 million yan kang panahon. 1.4 million yan. Kay Panahon to, kay ito ni unya, Mayor magamahal Ching. na. Tandaon ko, ang tako na asay na reporter dyan, ang kantidad ka, 1.4 million ka ito. Nakaagi ka na dyan na may kaholdingan. Dek, makatarama ko na akong eksperyensya. Pagbaba mo dyan, diretso kami duman sa palamigan. Iyo. Ang palamigan kay ito, uyan sa may kanto, uyan na kwan ngunyan, iyan na mercury ngunyan, yan ang bakdo ngunyan. Yan ang palamigan kay ito. Ito pa talaga, mahilig ka na sa mga malalamig. Diretso kami dyan sa palamigan. Holding ha, kapot-kapot ko sa kamot niya, holding hands kaming duwa. Diretso, hungit kang pansit. Diretso ungit, pangit-hungit kami kang pansit. Irak ninjos. Dahil lamang kin, wala man ganang, wala. Di nagkalawusa. Sayang lamang kang tiyaga. Oh, okay, good. Good news yan At least, po na Mm. pakarayo liligan. Mm. And ang sabi ka na alkalde, papakarayon para magamit kinaray, sabi ni Henry. The best. Kaya, Atupan yan. Tapos, atupan, dahil matatapos na sarong aldaw na relimpyahan. Talagang gulpe, pigarali lang mo na ni Henry sa Good. mga nagkakaralat na mga basura. Sunod kayo na, kukuskusan yan sa mga malumot na, alion sa ibang awot, tagkod sa dagos na mapakaray, asin mapakinabangan, giraray kang tawo. Yan, Aram mo, Gulpe. Joshua, ang gibo niya, baka nagdadangog sa mayor sa munisipyo. Ara, designan iyang kigari. Designan siya nagkagari magayon na pwedeng Instagrammable. So, Designan siyang gari talagang pang Instagram, pang Facebook na post. maingganyer lamang ang tao magsakat. Lalo na pagbanggi, may ganyan ang tao na mag-agi dyan. Maski aga, designan siyang magayon. Yun dapat nga na attractive dapat. Buda kada agi nga dyan, may libreng kape pagkaaga o ano. Arog kan dapat. Nga na, ang tao maingganyan na mag-agi niyan. Tama. Diba? Oo. Dapat, kung man sa na creativity man sa nakan iba na mayaon sa pwesto, pako na lilimpian, okay na. Mag-isip kung paano maging atraktibo ang sarong bagay. Situation ta. Gari man sa nabagadaraga, Di ba? magayonon ka, maluya man ang apil mo, dapat magibo kang pagi na maray kang pag-ilingon. Correct. Or, bako ka man masyadong magayon, gumibo kang pagi na attractive ang dating mo. Takulan magranisay mo. Tama. Siring man sa mga lalaki. Maski nga ang book mo manipis-nipis na o kuro-kalbo ka na dapat pirmi kang mahamot o malinig ka. Ngani, na may namumuya sa ibong makiuron. Dapat so, matibay ka mo magpara pa paulok-ulok. Oh! Tapos pagkalipas ki pa ron, nga po sa imo, classmate na. Pali sa baby, into classmate. Proud of yung niya classmate. Awin na, okay. MVP. Follow up lang. Good. Good. Joshua Bino, CCTV. Salamat po, mga lokal na gobyerno mabuhay. Magayon na, salamat doon na maray tabi. Iyan na overpass naan. Assign ako ka ito dyan sa Daraga, panahon ni Mayor Ching. 1.4 million iyan. Ang purpose ka iyan, para makontrol so traffic, so tao mag-aragi. Taka ito ang Daraga, two-way iyan na Rizal Street na iyan. Iyan na Rizal Street, two-way iyan. Panganing ang tao, dahil magpara-cross sa tinampo, nagibo kay ordinansa, nagibong overpass. Pagkalipas ka nagibo yan, dahil mo nagkaragi sa mga tao, talang kawon nga mapagalon nga yan, magsakat. Sa Manila nga ni, minadaralagang kitang aralang kawunong pa, may bit-bit kitang mga magabat-gabat na bagay. Diyan lugod, dahil kita makatsaga, naliputon man sana. Di ba? Aray ko. Hello? Hello, good morning po, Kuya Hen. Good morning po, ate. Kuya Hen, pwede po off mo na may hapot lang po ako. Ano po? Pwede po off-air ako. Off there. I-off there taan din si GB? Yeah. Ano pong hapot, madam? Po. Pero sa pinadaramong kwarta? Ay, naiko po. Nag-send ka, wrong number? Nasala so number?
Ay, nako. Sige, ihapot ha. Ihapot ko iyo. Actually, di akong paano ma-recover, pero mahapot ako sa tatao. Iyo. Oo. Iyo. O dyan sa kwan po, o dyan sa pigludan mo, di aram kung paano niya i-recover ito. Ay, tatao. Para pa, load ka na. Di ka palang tatao. Iyo. Ay, nako. Oh. Sige. Dangugon mo sa radyo, tamahanap ako kit, magsimbag digdi ha. Iyo. Okay. Iyo po, thank you. Thank you. Okay. Oy, Casey, may GCash ka? Kung mali yung sinend mong number, anong gagawin? Tapos, Jasmine, may GCash ka? Kung mali yung padala, kung sala sa numero, paano? Ha? Wala na. Paano? Isus ko, bata, ma-report sa Angel. Mara daw tabi digdi o. Digdi Jasmine, hindi daw tabi. Tadi ko na daw. Ang concern ni Mrs., babae, nagpadala siya sa GCash. So, pinandaraan niyang number, nasala siyang sarong numero, napaduman sa iba. Napunta sa iba. Oh, anong ibong ka ito? May help baga dito, sir. May help sa? Dito sa GCash. Oo. Mag-send siya ng query niya, sir. May help? Oo, kasi may nangyari na din yan dati, sir. Na may nasend na Oo. tapos yung Mali. number na mali niya. Saan yung help sa GCash? Doon sa cellphone? Sa cellphone? Era? Mailing sa loob niya. Kirita kita mo sana. Help sa taas. Oh, wow, dako na nalog kan GCash. Sinarado ko. May help. Okay. Alam ko na. Igo ako ka iyan. Alam ko na. May help pala. Duman sa help. Iyo. Okay. Hello? Kuya Nes? Hello. Po. Ako na-experience na kaya na nasa laso pag-send kang sa GCash. Opo. Inapudan ko sa napadarahan ko. Oo. Ibinalik sa kuya. Ay, maray na tawo. So, napadarahan mo. Iyo, pero para imbestigaran mo na ako. Garo ako imbestigaran kay NBI. tapos dinagitan ako. Oo. Inako ko na sa natabata. Nasala. So napadara ko. Uyo, dakulaon pala ng kantidad. Oo. Budak ko yan, mari para man duman. So, number baga, mina-reflect, di ba? Iyo. Yeah, oo. Okay. Ito, Dahil mo kung maagad ka dyan sa GCash kung sa itong tawong ito. Dahil man itao, malawag naman ang sa data privacy. Sa privacy, tama ka. Data privacy. Yun pala, ano? Okay. Ang sabi yung kayan, mapail ka nga nakikaso sa korte. Para kung ang ipinadara mo 5,000, mabagayad ka sa abogado pag file Yes, kaso na 30,000 na acceptance fee. Lugi. Babayain na. Okay, sige. Salamat. Thank you. Oh, yan sa experience ni Kuya Nes, mas maray siya, so napadarahan niya sa GCash, maray na tao, binalik sa iya, pero para investigaran da siya, dinagitan pa siya. Uning caller alat ngo na ha. Tama yung sinabi ni Jasmine sandali sabi ni Jasmine, alat ngo na, ba't ang GCash ko dahil naman naghiro inito, dahil man kinagpapadara na sa kuya. Ako, sige na sana ang padara. Yan naman, may maimbestiga naman kung kasi ako nagpapadara sa GCash. Hello? Migo? Duman siya sa Globe, kung Globe yan. Oo. Globe yung pag-GCash. Oo. Oo, yan, ang pinaka-problema talaga, sabi ni Sir Nes, totoo yun to. Kung dahil na siya may babalik, goodbye. Dahil na talaga. Dapat pala, aram mo, nakaisip pa na ko kan, pasiguro pa lang kita sa number, Ara mo, BP, ang pagpadara ka ang paano, araw kayo ni. Kung ikaw ay mapadara, apo to ka kang pagpapadaraan mo, sure ka na kayo ni, papailin sa'yo mong confirmation. Di pare, kita maganugad baga dyan sa mga store, kita mismo nagkikiin baga kang number. Kaya nga, minakuya na yan, kung ikaw ang may GCash, dapat, ligasyon mo na, tama ini. Yeah. Okay.
Double, Okay. kumbaga, double check mo, tama yun eh. Yeah. Ilalaw mo na Okay. yun eh. Okay. Tayo dapat sa proseso kan. Okay. Okay. Pag okay, certificate na, sige, hindi ka sa kukuha kaya 1,000, number kaya, ito na kaya. Okay. Oo. O niyan, kung pinaka-the best kan ko ta, duman sa Globe yan, ang problema ka kung smart. Yeah. Oo. Oo. Kung Globe yan, pwede mo ni-file sa iya, pero maalat ka yung mga 1 week. Yeah. Aloy. Bago Aloy. pag-resulta. Aloy. Okay. Okay, Kaya Migo. MVP. Salamat. Ang wake up call. Ako nagtataga. Adi, maestro nagpadaraman ako. Saan mo nga pinadara sa Gcash? Sa mga nagpapadara po dyan sa Gcash na wake up call ini, yan palang pag napasala ka sarong numero ngay alimbawa, sa number baga iyan, di ba sa mapadumanan, ang pag-recover, mapagalon? Oh, mapagalon ang pag-recover palan, kaya po, dapat gayod, arog kaya ng gibo, pasigo, ay, may help man ng gad-adik. Pag nag-help tabi, yung mangyari tabi, Jasmine, aluyo nung giproseso pala. Mareklamo ka nga. Gutom ka na. Anong lesson taluman? Pasiguro po kita sa pagpadara ki mga cash. Bako sa smart, Gcash, anong sa smart? Maya, Pimay, ano sa, biba may yung smart cash lang. Sa Gcash lahat na numero, ayun. Pangyari. Boss, madam, so nagapod po, siguro mag-check ka naman sa Globe kung saan ka nagkuha ka number. Buda, ito po na numero na Gcash mo, may help duman ka po magpindot, itry mo po kung paano ka matabangan, ha? Iya po. Kaiba Dapat palagang pasiguro kita, adik. lalaking hindi inuumaga. Nabako sala ang numero. Kapag sala, wara na palan. Tapos nang ororo. Anhapot Adi. kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pag may matchat sa imo, hello, padala po ng para sa allowance. Simbagon mo, okay, wait lang. Pakiulit mo nga yung number kasi pipaste ko na lang dito para hindi tayo magkamali. Hindi inuumaga. Pag okay, kuha ko na po. Angel, good morning Angel. Kumusta dyan? Yes, good morning VP Henry. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Yawan ako digdi sa Ibalon Central School kung saan na nakatalaan na bakunahan ang nasa 365 o 365 na mga estudyante sa grade 1 as in grade 4 digdi sa Ibalon Central School para sa kick-off kaining school-based immunization campaign kan Department of Health Bicol sa pagi ka nga Legazpi City Health Office. Okay. Sa ngunyan VP Henry, pigahalat na lang kan mga estudyante kan Ibalon Central School ang pag-abot kan mga personalized kang City Health Office tangan mapuunan iniong aktibidad digdi kung sa initial tang paghuron kay Mrs. Melissa Carretero ang school principal kan eskwelahan nasa 515 na mga estudyante VP Henry ang nasa grade 1 na nakatalaan na magresibi nin bakuna ni na measles, rubella, asinda, tetanus, diphtheria vaccine. Mantang itong sa grade 4 naman na mga babaeng estudyante, kabilugan na 151 na mga babaeng estudyanteng grade 4 ang matatauanin human papilloma vaccine. Pagprotehir iyan kontra sa cervical cancer. Digdi VP Henry sa program na nakuha ka na DCGB, nakatalaan na magtaon in opening remarks si Dr. Francis Gerald Gomez, ang officer in charge ng City Health Office. Nakatalaan man na magtaon in welcome remarks si Mayor Hisham Ismail. Ang magiging mga keynote messages, ito yan ni Dr. Rosa Maria Rimpilio, ang OIC Director ng Department of Health Bicol. And then nakatalaan man na magtaram si Konsehal Sunshine Imperial bilang Committee on Health and Sanitation. Mabisita man ni DBP Henry si Sir Danilo Despi, ang Schools Division Superintendent ng Schools Division of Legazpi. Diyon. Nakatalaan man na magtaram DBP Henry bilang saro sa mga mataunin keynote messages si Mama Maria Sara Giliego, ang Medical Officer 4 kan City Health Office. And then DepEd, sa DepEd SDO Legazpi. And then syempre
An mensahe man ni Ma'am Melissa Carretero bilang principal kan Ibalon Central School, and then matao man in mensahe ang kapitan kan Barangay Orosite, si Kapitan Mariano Oriel Madela. Sa ngayon, ayun. VP Henry, all set na digdi. Ano tabi ang Joshua City launching o regional launching yan? Ang nakalagdig di VP, kick-off activity lang ini. Wala ni kick-off? Opo. Oh, nata daw ta kick off yan, then kick out. Baka ako Sa pagkatapos baga kan activity, paruluwas yan. Di ba pagkatapos na magkaigwa ki launching, di ba maruluwas inda, i-dispose inda sa mga barangay, maduruman sa mga eskwelahan, mabarbako na. Dapat kick out. Sige. Okay. Yan ang gusto mo sa mo. Pirmi ka sa kuyes, kaya gusto unta ka eh. Di ka lang nagkukontra, pirmi ka sa kuya uyon. Baka mamimuhan ako pag Okay. yun. Sige. So yan, VP, tigahalat-halat na lang ang pag-abot kan mga personalized. Sabi ni Ma'am Melissa, baad niya nauroan tala dahilan ta may flag racing baga VP Henry dahilan ta Lunes muna na pagka-down. So yan, VP, ang mga pangyayari paligid sa Ibalon Central School, ang kick-off activity kan Legazpi City Health School-Based Immunization katuwang ang Department of Health Bicol, CSD, asin ang DepEd Legazpi. With Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat tabi sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, nasa linyaman si Jimmy Nasalita. Jim, good morning. Ano pong latest dyan? Yes, salamat VP. Maray na aga sa mga barantabay, sa mga dagdag niya tong barayta. An hubilyar dahil lamang gayud plano kay ni Andy West tinaadalan kabilang ang mga pagtaraning barangay sakop kan Kamalig. Kung saan ng tubig may medyo halong kangalasan dahilan sa harayo man ang bulkan mayon digdi pero ang tubig mga burabod mainit. Nakaulay niya to si Vice Mayor nung Arellano kaini sa Hubilyar kung arin ang medyo mataas na lugod bulod na mas matubig hababaw ang mga burabod sa Hubilyar mantang ang mas pigngalas kan DCGB News sa pahayag kan BC Alcalde kung arin malipot ang panahon umulan ang tubig sa mga burabod o deep well maligamgam sa Hubilyar naturalon lang ini alagad sa bako familiar mangangalas Utan na ta mainit ang burabod. mainit nakuraborar ini baga tabi bibi kanso na interview baga niya to si Kagawad Pilipina pa kanso siya kay ang committee on tourism napashare siya kan panahon ka ng arampan niya na kuha na sa iyang atensyon kan makaanto siya sa kabraran kataraning na inikan Hubilyar nan tubig duman mainit gabulos sa description baga niya pigmumuster na maskibunay maluto ibang klase kung saan bagay nini nagkaigwan in interest nga ni si Kagawad Napa na may estudyaran ini urog pang sakop niya Committee on Tourism na tibad maging susi ini na mas ma-develop asin ma-introduce sa tourism kung saan mga kakaiba baga pero totoo mga sitwasyon asin natural sa kapalibutan medyo imposible man ini harayo man sa bulkan pero mga mainit ang tubig na nagbubulos ayun totoo. Okay, pero anong init kayang lumutong kibunay anong klaseng init ang Jim? Sa Hubilyar ang pigsaan sabi ni Vice Mayor maligamgam so karigay so nasa hotel ka baga sumayhit hot and cold ngayon na maligamgam kayang ikarigos. Ayun. Sabi ko nga ano niya ako ang tubig dyan malinig kasi siyempre mainit dahil man matagalan dyan ang mga puro bakterya pigirin naman mingit mainit okay mainit na digdi sa may area kan Kamalig okay kaya nga mainit spring baga dyan o yan ta BBP sa tuyang yan ang dahil manin kapaliwanagan pa dahil manin natural sa naini sa inda pero medyo kakaiba baga arayo man sa bulkan ano ang kausa na mainit ang tubig kung na rin sa malipot ang panahon mainit ang tubig opo okay dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat Jimmy sa report halid dyan sa luwas mientras tanto lubang kita kay Pading Alar Mario sa dagdag na istorya
Good morning, Paring Al. Buhian mo anong latest dyan? Go ahead. Digdi mangyari sa City Hall ang opisina ni Board Member Milabal Aha. bilang Liga President Okay. kan mga barangay kapitan sa Albay. Ini Opo. na-confirmar tangon yan digdi sa natapos pa sa ng flag ceremony on sign yan ang nasaro sa mga mainit na informasyon ang pagtukaw naman bilang magiging representante kan sanggunian panlonsod kan mga kapitan sa sanggunian panlonsod si Liga Vice President Attorney Amorex Rañeses. Opo. An Saan dating opisina si Councilor Amorex? may opisina man daang itatawag digdi sa mga kalinya digdi sa mga opisina kan mga konsyal. Diyan may susanggo ng panlunsod. So dati bagang dati bagang City Museum. Okay, pwede mo yan. Pwede. Digdi ang mga opisina ngunyan kan mga kagawad. Sa naman sa sanggo ng palunsod. Opo. May mga okupado na ito kan sekretariat. Paguna ko, ang simbag mo, paguna ko, ang simbag mo, balik nga siya duman sa barangay hall niya. Okay, man. Man, paano siya? Presidente, Level up na siya. councilor baga siya, di ba? Councilor na siya. Member siya. Digdi siya sa sanggot sa City Hall. Yes. Pero Good. si Manay Mila, digdi sa baba. Duman sa dati? Sa dati, digdi sa... Diyan sa may assessor's office, tama? Yan, digdi sa Kataning kan City Veterinarian Office. Yeah, okay. Kaya kung may mga concern kita kay Manay Mila, alis sa barangay, Opo. digdi mangyari sa City Hall. Kung masulisit sinda, duman sa lugar na itong dati. Sa ground floor kang City Hall. Sa likod. Kung masulisit pala. Kung masulisit sa presidente, sa board member, wala sa kapitan, wala sa Liga President. Yo. Ano ang problema sa barangay? Talagang inaagyan digdi kay Manay Mila. Yes. Okay. Sige. Kaya, yan tabi ang informasyon na digdi mangyari si Manay Mila. Maski kada Lunes, duman sa Sangguniang Panlawigan, balik mangyari sa digdi sa opisina niya. Yeah. Okay. Yan. Okay, so dahil man masyado highlights digdi sa flag ceremony, wala man si Mayor, Isyam, saka sa mga opisyal, wala man. Madumang kayo sa Kwan? Gari maduman si Mayor sa Kwan mo yan, baka madiretso na sa Ibalon Central. So, launching pero, I don't know. Dahil ko aram anyway. ng rota ko niya ni Mayor. Anyway, basta yan, tabi mo na ang update digdi sa City Hall. Hello, Mario. Thank you. Thank you so much, Pading Al, sa report. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabagot, tanganing mog mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa proteksyong kangatay. Ini may Silimarin na highly served, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sa rupong antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga piling butika nationwide. Sa muya tabing pagbabalik, biglang huminamot sa announcers bot me. Biglang huminamot sa announcers bot me tabi. Yaw digdi mga tugang ansaro sa mga sikat sa Facebook. Saro sa sikat tabi sa YouTube. Takulo ng followers mati ini. Yaw po digdi mga tugang influencer na po iningon yan. Ang dati pong regional director kan PRC, kaya ngunyan, pag-retired niya, ang sa iya ng kinahiligan, iyo tabi ang social media. Nakulo siyang followers. Diba? Dr. Elinita Tan, mamaya kakausapin natin at saka si Madam Amelia Lee and Sir Sammy Chan. Iga po importanteng seminar, training, para po duman sa mga personnel, mga nagtatrabaho sa gobyerno, dahil ko aram kung sa gobyerno, sa pribado, kung saan man yan, very important po sa Indo ini. Kung ano yan, makalipas lang po kan mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado nga papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomay is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kada ko love now moment sa trabaho?
Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na!
The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit number FTEB 230607 series of 2025. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Balik na po kami ito sa programa. Tag-chirismisan kaming sa log kang ano yun eh. Alright. O di, mga tugang, yampun gan sa tuyang mga bisita si Dr. Elinita Tan. Dati po siyang PRC Regional Director and siya po ngunyan, saro na siyang sikat na influencer. Grabe ang description, ano? Oh, okay. Tapos, mga tugang si Ma'am Ami, Amelia Lee, and then, puro po yung mga certified real estate broker, and si Sir Sam Chan, tabi, siya po ang certified real estate broker, and si architect, engineer Joseph Jack Baldosa. Wow. Siya po ang presidente ng Real Estate Brokers Association of the Philippines, Albay Legazpi City chapter now. Okay. Usually, ang sa practice po sa radio and TV guesting, pig-introduce ko nga ano ang pag-urunan kang announcer. Pero ngunyan, di man kayo marat na mag-deviate kita. Sinda po pa-istoryahon ta, kung nata po yaon sinda digdingon yan sa DCGB. Yan, ha? Sinda po pa-istorya, kung nata yaon sinda digdi, buda nata ang mga real estate brokers, yaon po idingon yan sa tuya na programa. O, inutong ko unan sa indang advisor, si Dr. Elinita Tan. Dr. Tan, good morning po. Welcome good po. Good morning to Henry, the management, and Mm. all the listeners and viewers Yeah. ng program ni Henry. Yeah. At the outset, I'd like to thank you Yeah, for again okay. accommodating Mm. us Mm. today. Kasi Yeah. like last year, we were Yeah. also your guest Yeah, in this yeah. program. Mm. Pero nagmaon ako, Henry, kasubago kan sinabi mo Na? na kung gusto nindong maugmaan atay, Oh. mag-liver aid. Dapat pala, ang mga parts of the body, gabos yan maugmaan. Dapat baga. Naugmaan ako din sabi, kung gusto mong maugmaan na sa'yo. Dapat gabos maging maugma, parte kang la. Kasi in Pati totality, puso, liver. Diba? Lang, Kasi kung di maugma, maghugot ka. Buda, pag Ang may daming hugot ngayon pag may kwarta ka na gud, magmang gabos na parte kang at ng lawas, ano? Oh, yan tata, maabot kita diyan, ha. Maabot kita diyan. Okay. Doon muna kita kay Sir President, ano yan, Joseph Jack Baldosa. Sir, marina aga tabi, Mr. President. Marina aga po sa gabos. Ingat po nagpapasalamat po ako sa DCGB, sa kay Sir Henry, na naimitaran po kami dito sa sa programa niya na maibalangimog mi ang sa mong mga activities. Particularly po hindi pong seminar for real estate broker seminar for real estate brokers. Salesperson. Salesperson, okay. Sir Sam, greetings muna po. Sir Sam Chan, good morning po. Welcome sa DCGB. Marinal daw po sa Indo Gabos. Teka, may pinakayunik para mag-imbitar sa Indo na maging saro sa mga participant ng event seminar na ini para sa kaaraman ta sa patungkol po sa mga daga. Okay. Na-introduce na po nindo ang satuyang topic, real estate brokerage seminar for new salesperson. Dr. Chan, ano po ini? Overall tabi mo na. Bilang advisor kang grupo. Go ahead. Ini pong samuyang seminar nagigibuhon sa Legazpi Convention Center on August 8 to 9. Nakatie up po kami sa Biconics. And the 2 days is intended for those new salespersons na dai pa po accredited. Ayun. Aram mo yung Republic Act 9646 po. Iyan ang batas para sa mga sa tuyang mga ano ba yan? 4 kasi yun eh.
yung real estate brokers, real estate appraisers, consultants, and any salespersons. Nasa sarong umbrella po yan sa batas na 9646. Now, ngunyan, since pa po may batas na kita, ini pong mga salespersons, required po sinda na magkaigwa ki seminar tanganing matawan sinda ning accreditation as salespersons. Kasi ngunyan po na may batas na kita, not just anybody can transact ning business. Kasi lahat po baga ngunyan piga-regulate na. Kaya kaipuhan mag-attender sinda. Sa duwang daw po na ini na seminar na tinatao mi duman na ma-attend sinda sa sa Legazpi Convention Center, may bayad man po ining 2,300. So ano ang makukuha kung ako ngayon mag-attend dyan? Siyempre, makakaigwa ka kay knowledge. We know that knowledge is power. Yes, very good ka talaga. Pankani ko na. Pankani. Pag ika na iiling kang gabos na ikapalan, accredited ka, compliant ka. Visibility is dignity and power. Yan. Okay. Very good. Okay. So, nito tao sa imo sa 2,300. Igwa ka dyan, ki-snacks, igwa kang lunch, and igwa ka man ng mga materials. Siyempre, madadangog mo. So, duwang invited me na mga speakers, na mga matitibay to explain kung ano ba ini nakaipuhan na mag-attender kami. Ano ang importance, ano ang makukuha. Sisipuan sa tuyang mga speakers, ang Dr. speakers Tan. na po, talagang dati po mga expert ini. Mga expert po ini, si Engineer Ramon A. Magdaong. Geodetic engineer siya, environmental planner, real estate consultant, real estate appraiser. Inubos na po kayo ni. Inubos niya ng trabaho. Kinumpleto niya sa susunod kang batas. Na niya. Okay. Then another one, si Attorney Emmanuel A. Rimulacio. Ini po, taga BIR, taga ano siya ngunyan sa Catanduanes BIR. Sorsogon. So when we talk about taxes, siyempre very expert siya taga BIR. So mapapaliwanag. Opo. Engineer Joseph, ano pang qualification kang dapat na maging real estate broker? Taon nga si Engineer Magdaong, geodetic engineer. Tapos environmental planner pa siya, di ba? Ano po sa mong qualifications kang pagiging salesperson po sa pagiging real estate broker? Opo. Inutong ko po muna sa real estate broker. Sige na po. Kasi po ang real estate broker po, kailangan po nagtapos po kamo ning real estate management course. BS REM. Tig-eskwelahan yan? Seminar? May kurso na kano yan. Pero pwedeng seminar lang? No. Kampanahon na igwang registration without examination. Pwede ka pa. Any degree plus 120 training units. That is my point. Seminar yun. That is my point. So, pwede ka na mag-register without examination. So, ngunyan pala, may kurso. Matapos ka na Bachelor of Science and Real Estate Management, BS-REM. Actually, yan ang piga-workout me na magkaigwa ka na offering sa Bicol University. Kasi sa ngunyan po, wala pa. Okay. Sige pa. Pagtapos po naman Engineer Joseph, ano pa po? So, pag natapos po kamo REM, eligible na po kamo mag-exam ng real estate. As real estate broker. Licensure exam. Iba ito sa PRC yun. Iba yun sa sales. Salesperson. Balik, duwan po kita sa pagiging salesperson po, engineer. Sa salesperson po, dahil po sa batas na ini, tiga pong tigset po ng minimum requirements. Pagiging salesperson. Salesperson po. Kaya po ang is to attend a 12-day 12 units seminar sa Muya. And then ang sarap pa po is at least po nakapagtapos po kami ng second year level sa college. Ayun. Mas kanong kurso? 72 units. Mas anong kurso? Pwede ka maging salesperson. Okay. Tapos nag-attender ka. Opo. Paano ma-develop kami, ang trading visa, marketing kang istasyon. Mga produkto kang istasyon. Paano po ma-develop paano pag-develop sa salesperson tabi? Kung ang ibibenta mo, real estate?
Kaya nga ni, matuturuan ka man dyan. Iyan ang gusto ko sa imong tabi, madam. Di ba? Ano ba ang technique? Yan! Di ba? Oo. Paano ka mag-alok? Halimbawa, mahalok ka, may target ka ng sarong client. Oo. Inabot mo, nag-iiwal sumag-ago, malaog ka. Alam mo, makamadamay ka duman. Magsala na, barabad ka, di ba naman sa mga ano? Gusto bihon, kung talagang interesado ka ngaya, garo kaya ba na akong tatao? Pero nga, gusto ko naman dangog yan. Marehistro sindangon yan. Yan. 2,300 pesos. Duwang aldaw. So, i-meaning po, maski basta tapos kang 72 units, second year college nga at least, pwede ka po dyan. Lalaki o babae? Opo. Iya. Igwa man po sa mga experienceado na. Oho. Pero dahil nag-ano kayo ni, dahil accreditation. Ang apuntakaan, kulurom. Yung man nga ano, deng franchise. So meaning po, pag uminagi ka sa training na seminars, pwede ka nang i-accredit as salesperson. Ma-apply ka na po sa PRC. Ma-fill up ka na ka. Ang pagiging salesperson po. Ay, PRC po ini? May exam ka sa... Bako siya exam, kundi ano siya, ta salesperson ba ka? Bako siya, lisensya ni tao, accreditation. Ay, yun. PRC na? PRC na po, ikamadalan. Grabe na kaya nagulog ang PRC, ano? Okay, sige tabi. Sir Sam, go ahead po. Pero under ka po kay sarong broker. Dapat may broker ka. Oo, tayo ka kaya ang ahente, kaya ning broker. Di pwedeng, kung ngaya, nagtrabaho ako digdi, basta sana ako mapa-accredit sa... Hindi, dapat may broker ka man. Under ka na yan ni Isay. Kasi ang broker, entitled ki 20 na salesperson. Si Isay pan broker, para sa karamang ka nagdanangog mo niyan, ano pang broker? Si Isay pan broker? Kami mga broker kami, kasi nag-aragi. Ano po ang trabaho kang broker? Sige daw. Kamo na. Sir Sam tabi. Teka mag-ikot ako na salesperson. Dako lang salesperson kayo. Ang trabaho po kan sarong broker, ang pag-asikaso kang mga dokumento. Saro yan sa importante na ma-check ang dokumento na subig papabakal kan sa imong mga agent. Lihitimo. Kasi dakulon po ang mga piki. May mga piki na tao. May mga lehitimong tao. So, yung pabakal kayo na real property, usually po daga, tama? Yes po. Daga. Ini pong daga na iyon sa mga nasa subdivision. Maski pa ko. Sige na tabi, Sir Sam. Paki-expound daw tabi kaya. Mga sa subdivision po, mga project selling po yan. Okay. Ikaw man po na sa brokerage. Okay. Ang mga brokerage, wala po yan sa mga project, wala yan sa mga developer. Okay. So, depende po sa broker kung yaon sa project selling o yaon sa brokerage. Ayun. Okay. So, sa kuyang practice, nasa brokerage. Brokerage ka. Okay. Pero may mga kairibanan ako na mga broker na yaon sa project selling. So, sinda po, may mga nahandela na mga 20 katao na mga kada sarong broker. Kada sarong broker. I see. Okay. So, yan po, may limitasyon po ang sarong broker. Sa 20 hanggang 20 sana. I-handle. Okay. So, kami po, maski kami broker na nasa brokerage, igaw man po kami ng pwedeng makuha na mga agent. Piga po ng accredited salesperson. Yun. So, para dapat, duman, sinda ang katuwang kan mga broker para sa pagbenta o paghanap ki mga matatabangan ng mga tao na nagpapabakal kan sa indang mga properties. Okay. Nata po dapat makipag-transact kita sa mga accredited salesperson o real estate broker. Kumpara duman sa daing mga lisensya ngaya. So mga, sabi ni Madam Elinita, mga kulurom. Ano po ang kahalagahan na dapat duman makipag-transaction sa indo? Broker, nailingon ang dokumento na lehitimo. Tama. Importante yun po yan. Tanganing maiwasan ta na sa mga kaso-kaso. Yan. Dakan, pag nagbarayada na, ito pala sa daga na nakuha mo, may problema. Kaya mas maray, sa broker ang ma-double check kung legal ang papeles. Due diligence. Very good. Kaya arog pa lang ka. Kumusta man po ang income dyan? Saka na lang. Di ba, ang salesperson baga, siyempre, kung dapat kayo, full-time po siya. Full-time. Hindi man kayo po. Kasi wala, asa diri mo ang oras mo. Kung mag-irong pa di may kwarta ka, kundi isa na di. Bala ka. Taon ni may text digdi, isang pwede magsimbag ka sa inong tulo.
Good morning po. Paano po yung na-accredit na pero expired na po yung cert? Pwede po dyan mag-attend? Ma-attend ka naman. Ito po, expired na to kasi continuous yun eh. Ay, gari continuing kasi education. Kasi may mga updates na naman. Yung araw mo naman, pwedeng napaso na. Kaya may mga updates kita permit. So, sige update niya? Sige update. Gano'n okay. Basta sa professional na every 3 years, nag-renew ka baga kami kan lisensya. Opo. So, bago kami maka-renew, dapat may mga seminars attended kami. Very good. Okay. Retired government employee po ako, 65 years old na. Pwede po dyan? Of course, wala pong edad. Ako di ako mataranta, si Dr. Tan nga ni. Retired PNC director. Grabe. But I don't look like tired. Of course. Pag nailing ta ka sa... Iko-contest ko yan. Pag pirmi ka nakaulok, minakiong ka. With reason. With reason. Okay. Ito. Good morning, sir. Ayun na. Yung saan daw pwedeng pumunta po pag gusto mag-attend? Naman po sa Legazpi Pwedeng on time ang registration Center. o may advance? Pwede man po on-site. On-site. Pero if they want to pay ahead of time, igwa po kami digdi mga account number na pwede nindang. Okay. Limited slots lang po. Yan. Iyo. So pwede nang dumanon. May Facebook po kamo. Ayan po ang samuyang treasurer. Ay ni. Okay. Si Madam Amelia. Yan. Okay. O nag-text back so nagapod sa kuya. Okay sir, ma-attend po ako. Saan po pwede mag-register? Doon na. Doon na mismo sa August? Mawalat kita pong number. Di ka mo pwedeng number na pwedeng makontak? Sige, po. pakibasa na po yung number na pwedeng i-text tabi, cellphone number tabi. Na pwedeng, account number yan. Kung ito, account number ini. Po, yung mga number. Wala kayong Facebook na pwedeng doon na? Ay, pwede ka pong i-share ang mamaya yung mga cellphone number tabi. Anyway, kung ini po interesado ining nagdadalog sa kuya. Mga cellphone numbers. Ano po? Sa baba niyo. Oni pala. Oni na kay Sir Sam Chan. Pwede sino sir? Okay, oni pang number ni Sir Sam Chan tabi Sammy Chan 0917-558-2531. 0917-558-2531. Oni pong texter ta. Paki-text lang po 0917-558-2531. Yes po, interested na siyang mag-attend. Okay, sige pa po. Ano po ang mga dapat na requirement sa pag-register, pag-attend sa Endong Seminar tabi? Press. Baka may igibog ibang requirements na pwedeng darahon, whatever? Dayman. Para po sa sa seminar, ilang po ito, may registration fee po kita na 2,300. Opo. And then ilan po. Tapos magduman lang po siya sa seminar, mag-attend po siya. Pero pong seminar ang dapat attenderan para ma-accredit ka po na sales tab. Yun lang po ini. 12 hours. 12 hours. Ayun. So ini from 11 o'clock to 6 p.m. Opo. Saro na ini ay magayon pala ang maray ni part-time job sa totoo lang. Maray na part-time job ini. Sige po. So mga interesado tabi mag-coordinate sa kuya. Tao di po sa number digdi. I-text po nindo ako. Tabi taan sa na pong seminar is on August 8, 2025, 11 a.m. to 6 p.m. Tama ba? Tama, Dr. Tan? Apa. August 8 and 9. Duwang aldaw pala. Ining 2,300 for 2 days na po ini. Yes. Ayun. So, duwang aldaw pa lang po, August 8 and 9. So, August 8, 11 to 6 p.m. So, August 9, 1 p.m. to 5:30 p.m. 2,300 pesos. Yeah. Ako nga ni Henry, may magayon ng guiding istorya. Opo. Para ako nag-refer. Tapos inangal na ako, bilangan ako ng kwarto sa kwarto. Ay, magayon man yan. Magayon na yung istorya mo. Sabi ko, ano iyan? Tayo ka ba ngayon nag-refer? Gari gusto ko yung istorya mo, madam. Gari gusto ko yan, na. Parang lang, no? Inspiring, motivating. Pero dapat, registered ka kung nag-refer ka. Ayun. Ang karahayang kung makimpag deal sa endota, gabos na proseso, madodouble check ka, boss. Dahil problema. Pati titulo ka naga mo. Mahanapon niya, kung tuo ba talagang nakangaran si mo. Iyo. Baka ibang tagsa din. Iyo nga ni. Pag nabayadan mo, nagkarasuhan ka mo na may problema pa. Ito pala ito sa puon kang bukid.
Okay. Ay, maugmahon kita. Okay. Sige po. Okay. Pasensya na ka mo. Tawara na akong oras. Makaskason so 20 minutos ta. Thank you. Sige po. Inutong ko una si Sir Sam. Tabi. Sir Sammy, pangapudan. Message po sa Nagantabay. Maray na Aldaw Giraray. Kami po nangangapudan sa mga interesado na magparehistro sa sa samuyang seminar. Pwede po na mga pudang kay Sir Henry, tapos siya na daan magiging yan din sa number ako ito ako sa enda so interesado. So bako lang po ini sa mga bako lang po ini sa mga salesperson. Yeah. Sa gabos po na may mga property para masabutan ninda kung ano ang benepisyo na mag-attender sinda kaining seminar na ini. Tama. Even tama. the developers. Yeah, Tayo sinda kapot na salesperson. Yeah. Very good. Property owner. Yeah. Gabos po. Yeah, gabos. Okay. Sir, Pres, Joseph, Jack Baldosa. I-stress ko lang po kung taano to kaipuhan to sa mga salesperson po na muya at saka ito pong sinabi nga niya na kolorum po baga. Mas magayon po na kamo po magpa-accredit kasi iyan po protection po yan sa Indo. Opo. Kasi pagka po inapot, halimbawa gusto po kamo mag-file ng case sa Indo nagbayad, hapoton po yung pinaka-premium sa Indo. May lisensya po ba kamo or accredited po ba kamong salesperson? So, kami po, tigi-inganyar mi po ang gabos na mga lalo na i-involve sa real estate na may pa po. Di ba po accredited? Opo. Magpa-accredit po kamo sa mga salesperson, ay sa mga broker po. Yes, very good. Through PRC. Thank you po. Yeah. Dr. Tan, tabi. Okay, kita-kits kita ha sa 8. Magduman ka mo, although ma-start siya 1 o'clock ang first day, pero aga magduman na ka mo kasi yun ang kung mabayad ka mo on-site para di kita ni hassle. Yeah, opo. Ikaw ba na, bako man idol si Julie na magdangal? Yeah. Kung bagay ka, passionista ka baga? Hindi, kasi parang hindi ko carry na magluwas sa ano na. Kung ka talaga, bilib ako sa imo, magmahong ang tao. Sa totoo lang, magmahon ka. Wala na, may tinex na akong number. Hagad nga tabi kang number. Text ko na daw. So mga interesado tabi, punta kayo sa Legazpi City Convention Center. Thank you po, Sendo. Salamat po na maray. Thank you. Always accommodating us. Yeah, bye-bye. Alright. Mga tugang, salamat kang sarong pagantamay. Tingog kang barban po. Susunod na. Goodbye. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea